Hello guys, welcome to RAMC vlog. Ngayon ay manggugulo na naman tayo. Ngayon guys, papakita ko yung aking bagong helmet. Ayan. Ito guys siya, EVO Helmet. Ayan. Ang model niya ay GSX 3000. Ayan siya guys, GSX 3000. Tapos guys, yung ano siya, tawag nito, yan na nga yun, large. Tapos ito na, nabili ko siya guys sa sa MOA. Ayan. Ang presyo niya ay 3,900. Kaya doon ako bumili kasi mahirap na magpaikot-ikot, kaya kahit mahal binili ko na. Buti pa yung helmet nagmamahal. Okay guys, ito na siya. Ayan. Ang ano nga pala ang design niya, yung Patriot. Oops. Ayan. Guys, yung nasa loob niya. Okay. Meron siyang ang free niya ay ito, clear lens. Tapos yung kanyang mismong helmet na. Yung helmet. Tapos meron pang mga ito guys. Yan. Diyan. Okay. Ito na yung mismong helmet. Madalian lang po guys. Wala nang madami. Yan agad. Buksan na natin. Para makita nyo na. Ayan guys, may bag siya at meron pang foam. Eto. Tapos itong bag. Yung bag niya, tapos itong foam. Ito na guys yung helmet. Ang presyo niya ay yan. Yan natin. 3,900 pesos. Sa ano ko lang siya guys, sa MOA ko siya binili doon sa department store. Yan. Tapos ito kasi yung meron sana doon na Patriot din na kulay asul. Kaso wala silang stock. Kaya ang ginawa ko, imbis na magpunta pa ako sa ibang ito na lang yung binili ko kasi alam niyo naman kahit pa paano medyo traffic din. Ayan guys, ito lang guys, sa taas lang. Ito dito sa taas meron siyang ventilation dito. Dalawa ayan. Tapos ito lang yung kanyang ito. Tapos ito. Tapos yung kanyang naman dito sa likod. Dito, ayan, meron din siya dito. Sa taas, meron din. At meron din siya sa likod guys, dito. Sa likod. Ventilation niya. Mali ganyan. Ayan. Tapos dual visor na din siya guys. Ito yung niya sa gilid. Ayan. Dito. Bale
pag tinaas nyo to, bababa naman yung kanyang kanyang visor na isa. Ayan. Ganyan. Okay guys. Ayan lang. Tapos siya guys. Kung tawag sa ganitong strap. Basta madali na siya guys yung Ayan. Taas mo lang. Tanggal mo. Taas mo lang. Kung may tanong kayo guys sa video na to, mag-comment lang kayo sa aking Facebook sa aking YouTube channel ha. Para kung may katanungan kayo, masagot ko. Maganda yung kanyang guys, yung kanyang foam. Ewan ko kung bago ba to. Sabi nila gato bago. Tapos yung luma, yung may dito, yung may leather dito. Tapos ito na yung mismong likod niya. Ayan. Guys, maganda yung kanyang maganda yung kanyang kulay. Ayan. Ang ganda guys nung kanyang pagkaka-print ng tapos may mga glitters pa na Ayan. Ang model niya guys ay GSX 3000. Tapos yung design niya ay Patriot. Ayan. Ito nga pala guys, gagamitin ko din to sa pag motovlog. Ayan. Nag-order na ako guys dito ng yung chin mount para sa GSX 3000. Tapos yung meron na akong camera na gagamitin dito, kaya kung tingnan nyo na lang guys pag naikabit ko na siya. At gagawa ko din ng video at review tong helmet na to with my camera here. Okay guys, thank you. Like and subscribe to my channel, RAMC Vlog. At yan ang panggugulo natin ngayong araw na to. Ayan guys, yan nga. Bago ko, ito na guys yung kanyang strap. Ayan na. Taas mo lang, higipin mo, taas mo. Ayan. Tapos yung foam, ito. Ayan yung guys, sa likod. Ayan. Worth 3,900. Kung mag-order ako online, shipping fee, ganun din ang gagastusin ko, kaya kinuha ko na to. Pero meron din doon tig 3,500 at 3,200. Yung 3,200 nila guys, yun yung half face. Tapos yung full face nila na ganito, meron doon tig 3,500 at saka tig 3,900. Tapos tingnan nyo na lang guys yung foam, kasi yung ibang foam doon, hindi ko alam kung may yung old model na foam at saka itong bagong foam. Yan guys. Tapos yung meron din ako nakita doon na modular. Magkatabi sila guys ng Spider at ng EVO Helmet. Sa ground floor lang sila. Huwag punta kayo sa ground floor. Yun, malapit sa mga tindahan ng eyeglasses. Yun. Yan guys ha. Thank you guys. Like and subscribe to my channel. Ayan. Huwag nakakalimutan. Okay.